Bago ka sumalang kanina, masakit na masakit likuran mo. Hindi na kita kinuha ng video. Automatic, nasa 30 plus yun lang yung nagdarasal sa'yo. Nananalangin siya sa'yo. Pag sinabing nananalangin, automatic nangungulam na rin siya sa'yo. Ngayon, nawala na. Hindi na kita kinuha ng camera. Video. Nawala na. Bago ka sinalang, nawala. Ano magagawa ko? Sayang eh. Gusto ko sana siyang ulihin. Kaso nagtago siya sa kadiliman. Ano lang nakita mo? Madilim, di ba? Madilim lang po. Nakita mo kung paano ko pinagutan ng leg yun, di ba? Nakita nyo. Ginalaw ko ulit yung papel. Papel lang yung nakakabit sa'yo. Okay. Tapos ginamitan ulit. Ilang beses ko ginilitan ng leg. 3 po. Hindi. 3 daw. O, kita mo, hindi niya alam. 4 na beses kita ginilitan ng leg. Yung pang-apat, nawala na yung galaw ng papel. Tapos biglang gumangin yung pakiramdam mo. Ibig sabihin nyo, may nagdarasal sa spiritual mo. Kalkulado ko nasa 30 plus lang siya. Hindi siya abot ng 40. Sabi natin, eksakto 40 hanggang 25 pataas. Ang buhok niya lang, lalagpas lang ng balikat. Pwedeng hanggang dibdib lang ng tao. Nakita ko yung buhok niya. Pero yung mukha niya, hindi ko nakita kasi nakatalikod. Kaya ko napansin yung buhok niya. Bata pa siya. Para siyang bantag nito. Yan bantag sa baba yung yung Black Beauty. Morena. Parang ganun mga morena. Alanganin maputi. Alanganin maitim. Ano kaya? Pag nakita ko kasi. Pero anong pakiramdam mo ngayon? Magaan na po. Sobrang gang, di ba? Wala na po yung Tsaka yung bigat po nung batok ko wala na. Nawala yung sakit. Salamat sa Diyos. Ano ngayon? August 7, di ba? 2021. Salamat sa Panginoon Kristo. Ikaw, anong pakiramdam mo sa sarili mo? Okay na. Nawala ng panginginig mo. Kung hindi mo nilalabanan yung usog sa'yo kanina, maganda madadampot ko yung nakausog sa'yo. Pero wala na yung point, di na babalik. Wala na. Pinugutan ko na siya ng leg. Tinagutan ko yung leg nila sa spiritual. Katulad din sa'yo, sa spiritual. Lahat ng sakit nyo, babalik sa kanila. Sakit sa'yo, babalik. Hindi ko naman sila pinapatay. Wala akong karapatang patayin sila. Tao sila, pag-aari sila ng Diyos. Isinasaling ko lang lahat ng sakit nyo sa kanila. Para ayaw nyo, kahit pa paano, maranasan din nila yung nararanasan nyo. Natural, lang naman kayo lang nagdusa na bumili ng medicine, ng gamot, di ba? Di maranasan din nila bumili din ng medicine, ng gamot. Yun lang yun. Yung sa kanya kasi, hindi naman siya kinukulam. Talagang natipalok at nadulas lang naman siya. Kaya nahirapan siya tumayo at umupo dahil sa tapos narinig mo naman niya kanina, naglalagatukan yung mga buto. Patingin buto niya doon sa tuhod, parang kala mo nabali. Nalakas doon yung kanina nakahiga doon, di ba? Okay na. Panalangin na lang. Salamat sa Diyos, ha? Thank you. August 7 yan, 2021.